Ito na Oh, naman. it's so cute. And Nagdadrive then, na ako. look at the two. Good morning, Philippines! Good morning po sa inyong lahat dyan, sa mga kamirianots. Anyway, good morning po sa inyo guys. Today is, ano nga yung araw na yon? Today is Wednesday and time check, it is 8:40. 8:43 ng umaga. Wala tayong tripod. Uy, hindi ko talaga alam. Hold on ha. Yung tripod ko, andun kasi sa garage. Hindi ko nabalik dito sa loob. Yung coffee ko, nilagyan ko lang siya ng sugar. Last night, tumawag si Tami kasi nagka-problema doon. Si Bianan, di ba kahapon, hindi siya kumain. Hindi talaga siya kumain. Hindi uminom siya ng tubig, kumain ko onte, breakfast. Lunch ba yun? Yeah, lunch. And then dinner. After lunch, yung pagpunta namin doon, hindi talaga siya uminom, guys. Hindi siya uminom, hindi siya kumain, tulog-tulog siya. Hindi namin siya makausap kasi exhausted siya, hindi namin alam. So, tulog siya, hindi yung maka-open yung mata niya dahil sa pagod or iwan ko sa medication ba yun or something. Pero sabi pa nila, yung medication daw, hindi man ganun kalala yung nilagay nila, yung pag inano kasi dito guys, ini-stitch dito, inopen, and then surgery, nagka-surgery siya diba sa kamay para sa dialysis. Gabi, pag alis namin, so sabi namin bye, pero sabi ni Bian, alam niya na umalis kami, pero pagod na pagod talaga siya. Sabi niya, bye, I love you. Yung ganun, pero hindi mo talaga maintindihan yung sinasabi niya kasi sobrang dry ng mouth niya. So pumunta yung sister ni Tami doon. And then, tinawagan ni Tami mga 9 ata. So, yung blood ni Bianan, basta yung blood flow, basta yung mga ganon, sobrang baba, 63.32. Sobrang baba talaga. Blood ba yun? So, nag-alala si Tami. And then, ngayong araw, i-dialysis siya today kasi para naman malinis yung katawan niya. After that, baka after that, tignan nila kung ipunta siya sa CCU. ICU? Para intensive care unit. ICU, I think. Para mabantayan talaga siya. Para sa heart niya din. Yung heart niya. Bukas pa naman is Thanksgiving Day. Pupunta yung kapatid ni Tami doon. Nag-Thanksgiving Day kami sa bahay ni sister-in-law. Pero pupunta kami sa hospital. Ngayong araw, magluto ako ng broccoli rub. Nakauwi si Tami kagabi doon. So, sabi ko, tawagan mo ako kung anong balita today. So, wag mo na akong tawagan kasi baka nakatulog na ako. Ganyan ako sa kanya. So, tumawag yan 10:30. So, Ginoo ko, grabe yung panalangin, sabi ko, Lord, sana walang masamang nangyari. Yun yung talagang sabi ko, bakit naman nag-ring itong, ayaw ko talaga, kapag mga ganitong mga nangyayari, ayaw ko yung phone magre-ring na sobrang gabing-gabi na, kasi ayaw ko talaga, baka yung matanggap ko na balita, ganun ba. Ginaw ng panahon, grabe, ang ginaw-ginaw. Dito yung tripod ko, hindi ko dinala sa loob. And so, yung gagawin ko ngayon is broccoli rub. Ang daming broccoli rub dito na kakamparin. Lilinisin, and then pagkatapos linisin, lutuin. And dalhin ito bukas. Ang dami naman ito. So, yaon. Hala, somebody called me. Scam. Maraming scam dito ngayon, guys. Alam nyo ba, guys, noong, di ba, nung na-scam kami ni Tami, na nagpadala si Tami na sobrang galit ko, nakita ba ninyo yun? Anyway, so what happened was, yesterday, when I went outside, I went to my mailbox. We received again Hyundai car. Another car dealer na naman, different style. Pero yun yung style niya, para sabi pa ni Tami, he think it's the same company, the same owner, yung sa Kia at saka sa
Hyundai, Junda, Lila, Lilu, Lila. Bahala na sila. Iwan ko kung paano yun i-pronounce kasi. So, ito siya guys. So, tinapon ko agad guys sa basura kasi yun. Nakatanggap na naman tayo ng scam. So, parang binigay kasi ni Tami yung information niya. So, ito, this time, hindi na tayo magpauto sa mga nang uuto. Diba? Huwag na tayong magpauto sa mga nang uuto. Mga poro sila, mga uto-uto. So, ang dami ngayon dito. Broccoli ram. Pero, ito guys, liliit ito kasi. Every time na anuhin mo ito, kapag lutuin mo, sobrang liliit. Yung parang nagsishrinky at shrinka. Oh, ganyan. Look ka na eh. Anyway, linis tayo. And then, para mamaya, wala na tayo masyadong gawain at saka manood tayo ng movie. Wala pa akong naririnig what happened to Bianan kung na-dialysis ba siya today or ano. Oh, si Misty ayaw kumain. So, ngayon, magutom man yan. So, pag hindi siya kakain, hindi naman yun ako magugutom. Siya naman, di ba? So, nilagay ko yung pagkain sa counter para ma-feel niya na dapat pag tingkain. Kasama lang yun sa tingkaon. Pag time to kakain na, time to kain, kakain siya. Para hindi siya magutom later on. So, yan. Hindi man yun akong mag-antos. Meron akong sasabihin pala sa inyo. Kung mahilig kayong mag-grocery at saka mga gulay na mga dahon-dahon, mga ganitong gulay or yung mga ganitong gulay and then kapag bibilhin mo siya, basa, 'di ba? At saka kapag pumunta kayo sa counter, inano siya, 'di ba? By pounds. I think by pounds 'yun, hindi 'yun individual na ganito yung individual na ganon, hindi. Ginaganon niya pero tinitimbang. Avoid kayo guys or avoid of reminder lang sa mga namimili ng mga ganito at saka 'di ba may mga automatic sprinkler. Reason 'yan para fresh, okay? Para mabasa, para fresh looking. May dalawang reason 'yan. Mabigat 'yan guys. Kapag may tubig, mabigat per pound. Kasi tayo paminsan, 'di ba, yung kuha lang tayo, ilagay sa bag ano na andin basang-basa, 'di ba? Maraming tubig, mabigat 'yan. Kaya ako every time na bumibili ako ng mga ganito, mga dahon na per pound, ginaganon ko 'yan, yung ikukunin ko yung mga extra tubig kasi para hindi sobrang mahal. So 'yun siya. So, kayo, be aware lang sa mga, dyan, mahilig mag-grocery. Ganunin nyo. So, yun lang, sinishare ko lang sa inyo yung kung yung, ko, na sa mga tindahan, mga ginagawa nila. Now, one of it really to make it fresh, nice. Yung parang tinutubigan nila para pero yung dyan din is mabigat. So, yan. Lutuin natin yan. Liliit yan. Luto na ako guys. Dalawang lutuan ito kasi sobrang dami. Daming dahon. Gusto ko yung timpla talaga, yung tama. Diba? Ang daming dahon. Dapat talaga, siya, dalawang lutuan. Ang daming tubig. Ang daming tubig dito. I-mix ko lang ito siya. And then, pag na ito siya, parang pag lumiliit na, i-add natin yung another batch. And then, yun, dalawang lang. Yun.
ko lang siya. And then, liliit yan. And then, yun, ano natin itong isa. Okay guys, tapos nagluluto na ngayon ako sa second batch na na broccoli. Pero ito siya, yay! Ang sarap. Broccoli rub. Ang sarap niya guys, as in. Mapait na masarap. I'm done! Done cooking. And ngayon, maghugas tayo ng pinggan. Basura po ito sa broccoli. Hugas, pinggan. And ito na siya guys. Yun na siya. Hindi ko pa siya tinakpan kasi magmo-moist pa yan. Mainit pa kasi. Manonood kami ng movie ni Lloydie and ni Lou. Frozen 2. Sino na nakapanood dyan? Panood na ba ninyo? Napanood ko yung 1. Nagandahan talaga ako sa Frozen. So, tingnan natin yung Frozen 2 kung kung okay ba siya. Pero anyway guys, I will see you later na lang kasi meron pa akong lulutuin, porky. Alis ako very soon. Shut the TV off. Pinakain ko na sila. Well, actually, si Misty hindi pa rin kumain. Hindi kumain, guys. Kanina pa yan umaga. Gusto niya, yung ibigay ko sa kanya is, bones. Gusto niya, ibigay ko yung sa kanya, bones. Manonood tayo ng Frozen. Matagal na akong, matagal na akong hindi nakapunta sa movie theater. Yun naman, nagtrabaho ako sa movie theater, diba, noon. Matagal na yun. And yeah, so matagal na talaga akong hindi nakapunta. Hindi naman talaga. At saka yung mga movie, meron naman si Tami mga movie. So, yun. At saka, I think, kailangan ko ng belt kasi nahuhulog na itong pantalon ko, guys. I think, okay lang yan, nahulog. Para hindi talaga naglaylay na. Bakala nas Batman, diba? Naglaylay na. Anyway, I will see you later. Time check, it is 4:34 and madilim na sa labas. Madilim na sa labas pero sa camera, obviously this camera always like kind of adding light sometimes and that's why iring nagkasway. Anyway, hintayin ko lang yung mga aso na sa labas. And then i-text ko si Lloydie, i-pick up ko siya para makapunta na kami doon. Nag-ano pa yung ko video, nag-upload pa. 95% pa lang yung processing. Ang tagal, di ba? Hey, Dimples, get down. Stop scratching ba? Nagmamadali ako kasi out na pala si Lu doon sa, sa trabaho niya. And then, I'll be right back, baby. Okay? Honestly, hindi ko alam. Yung address. Oh my God. Itong pantalon ko ba? Nakahulog na naman yung text. Pantalon. Ay, nako. Anyway. Yun, may light na din. Na-open na kasi yan. Okay, grabe. Grabe yung hangin din. Anyway, guys. I will see you later. Hi guys, we are here. We are family. Everybody should be. No, that's wrong. Ano yun, Bit? Kantahan yun, Bit. Anong kanta? We are family. Everybody should be. Natawa ako si Tami. Pinagtatawanan ako sa should be, Bit. Mali ba yun, Bit? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung... Pero narinig ko. Ano yun dito? Wala pa guys, yung movie is 6:30 pa yung kinuha namin. And yun. Marunong ka pa linis? Mag-ako, mag-foots pa ako before ako punta sa party kasi yung kalyo ko tagapal. Maglinis din ako eh. Maglinis ako before punta sa party. Hala na to na. Okay, anis. Balik tayo, be. Iwan ko, guys. Naghintay pa kami ni Lu. So, hinihintay namin si Lu. Kasi wala pa. Pero yung sasakyan niya doon si Patrick. Parang si Patrick, no? Ano yan, be? Sigarilyo yan. Sigarilyo pa? Wala mang tao dito. Baka may nagtao. Ay, ginawag ko. Sigarilyo ba yan? Anyway, so yan. Hindi, be. Ay, hindi. Color red lang siya nag-reflect. Kinuo, colored. Guys, matulog na si Lloydie. Tulog tayo. Ganun mo, be. Ano ng oras? Hala, ang layo pa natin pala. B, 1 hour pa. Ang aga natin. Ang okay aga. Lang. Na maaga tuloy na ano. Okay lang, dito lang tayo. Ito kasi guys,
Excited! Frozen! At saka nagbabasa pala ito ng mga... Nabasa mo na, ano, sinong namatay? Saan mo nakita? May nag-post ang ka-Facebook na visit nga ako eh. Tulog ka naman. Hindi yun mamatay. Oy, sabi pa ni Tami, hindi man yun mamatay. Ayos man yun. Ayos naman yun. Si Mark talaga, pinagtatawanan niya ako kanina. Sabi na good luck. Guys, mga lakwatsera guys. Pagkatapos ng movie, ito na naman. It's so cute. And Nagdadrive then, na ako. look at the two. We're still here. Tawagan ko muna si Tami sandali. Hi, Jay! Kuya Jay! Asan tayo? Baby! Okay. Yep. So I will I will try to find the stockings also tomorrow. Joe. Ay, wag na. Hindi ba? Magkape tayo kaya magano. Tawagan ko muna si Tami, guys. Guys, di ba pala dito, guys? May music pala dito. Ay, sayawan din mamaya. Dito tayo sa dinner ni Lo, guys. Hindi Chips. atin to. Mag-ano lang. Stop lang pa tapos manood ng sini siya. Snacks daw siya. Good. Good, thank you. Goodness, iniwan ni Mama ng matagal. Iniwan ni Mama. Iniwan. Who wants to go out is? Okay, guys. I'm here. And, anyway, nakalimutan kong hugasan ito. Kaloka. Meron din akong basura. Yung movie kanina, kayo na lang guys, kung hindi pa ninyo nakita, basta panoorin ninyo. Hindi na lang ako magsabi kung anong nangyari sa movie kasi baka hindi pa ninyo nakita yung movie. Masaya siya. Masaya yan lang. Hugasan ko lang itong ginamit ko kanina dito sa pagluluto. Konti lang naman ito. Malapit sa dagat yung pinuntahan namin. At saka, wala yun sa plano. Habang nagdadrive ako, papunta kay, ihatid si Lloydie, tumawag si Lo. Kung nasaan na daw kami. Andun daw siya. So, pinuntahan namin. So, yun. Doon, ang disco ng life. disco ng life. Parang may disco. Kaluka naman ito. Hindi din ako makatagal ng mga ganon. Iwan ko guys, parang nagbabago yung ko. Kasi noon gustong-gusto ko yung mga ganon. Yung parang, happy-happy, ganon-ganon. Pero, nang matagal, parang ayaw ko ng mga ganon. Okay lang sa una, yung may aso din ako, di ba? Talaga yung totoo guys, inisip ko yung asawa ko. Tutulog, pagod, galing trabaho. Ako naman palagi siyang nandito sa isip ko. Yun si Tami. Anyway guys, I will see you tomorrow. Thank you guys so much for watching and I will see you guys in my next one. I will see you tomorrow. Tami will be here. Bye! Happy Thanksgiving everyone!